Mga kaibigan, maririnig ninyo ang kasaysayan ng isang binata na muntik nang mapalayo sa kanyang mga magulang. Siya ay si Darren. Mahirap lamang ang aming pamilya. Ngunit dahil sa tulong ng kaibigan ni Inay at Itay, nakatapos ako ng kolehiyo dito sa Maynila. Dito na rin ako nagkaroon ng maayos na trabaho. Maganda naman ang pagtitinginan namin ng aking mga magulang. Ngunit dumating ang panahong nasira yun. At tinanggap na pala nitong dalaga ko ang pag-ibig mo, Darren. Opo, Ma'am Cora. Kaya po sinabi ko kay Femi na ipaalam na po namin ito sa inyo. Natutuwa ako at nagpapasalamat at ginawa mo ito. Ibig lang sabihin, ginagalang at nirerespeto mo ko. Sabi ko naman po sa inyo, Mama, mabait po si Darren. Naniniwala na ako sa iyo, Femi. Ang gusto ko lang sana, Darren, ay igalang mo ang aking anak. Huwag kayong lumagpas sa inyong limitasyon. Lalo na nga, hindi pa kayo kasal. Makakaasa po kayo, Ma'am Cora. Salamat. Mukhang isa ka ngang mabuting anak. Kaya naman parang ibang sigla mo ngayon Sinagot ka na pala ni Femi. Oo, mahal na mahal ko siya, Kevin. Siya ang babaeng gusto kong makasama habang buhay. Aba, mukhang nangangamoy kasalan na. Ang bilis Ayoko nang patagalin pa Gusto ko na siya makasama. Kaya bala kong yayain na siyang pakasal. Oh? Total, may ipon na rin naman ako at maayos na trabaho. Aba, naku dapat pala malaman na yan ni na Aling Dita at Mang Homer. Ha? Hindi, wala akong planong sabihin sa kanila. Ano? Oh, bakit naman? May problema ba kayo ng mga magulang mo? Galit ako sa kanila Ilang buwan ko na nga silang hindi pinadadalhan ng tulong. Ha? Oh, bakit naman, Darren? Kailangan nila ang tulong mo. Kasalanan nila. Kaya bahala sila. Salamat naman, Kevin, at pinasyalan mo kami. Holiday po kasi ngayon. At natapat pang weekend bukas, kaya umuwi ako. Dinalaw ko po si Leilay. Kaya eto, kumasyal na rin po ako dito sa inyo. Mabuti ka pa. Naaalala mo ang mga magulang mo. Kailan ko lang ho nalaman na nagkaroon pala kayo ng alitan ni Darren, Mang Homer? Aling Lita? Ay, paano? Hindi niya matanggap ang aming panig, ang aming paliwanag. Kaya pinagsalitaan niya kami ng masakit. At hindi na siya umuwi dito. Nalungkot nga po ako sa ginawa niya pinayuhan ko po siya na mali ang ginawa niya. Matigas ang ulo Ayaw makinig. Pati nga po sina Inay at Itay. Nadismaya rin kay Darren. Sabi na nga kaming makita siya. Ay, wala naman kaming magagawa. Galit siya. Ayaw niyang makipagkita sa amin. Alam niyo na ho ba na may nobya na po siya? At nagbabalak ng pakasal? Oh, bakit hindi mo ginagalaw ang pagkain mo, Lita? Naalala ko lang ang anak natin, Homer. Kasi paborito niya ang ulam na ito. Huwag mo na siyang isipin. Magkakasakit ka lang kung lagi kang malulungkot at iiyak. Ay, hindi ko maiwasan. Saan ba tayo nagkulang ng pagpapalaki sa kanya? Sinikap naman natin na palakihin siya nang may kagandahang asal. Eh, bakit nagkaganon? Nadala siya ng kanyang paniniwala.
Higit na naging matimbang sa kanyang puso ang paniniwalang yon kaysa sa pagmamahal niya para sa atin. Maunawaan pa kaya niya tayo? Yun ang idalangin natin sa Diyos, Lita. Oo, Darren. Payag ako. Salamat, Femi. Hindi mo pagsisisiyan ang pagpayag mong pakasal sa akin. Sabihin na natin ito kay Mama. Yung talagang gagawin natin. Darren, Oh. sana ipakilala mo na rin ako sa parents mo. Ha? Ayaan mo. Gagawin ko. Wala ka ba talagang balak na papuntahin dito sina Aling Lita at Mang Homer? Ay, paano sila makikilala nila Femi? Magdadahilan na lang ako para hindi na nila hanapin pa sina inay. Ayoko talaga silang ipakilala kina Femi dahil baka tulad ko, magalit din sila kina inay. Ay, bakit mo naman nasabi yan? Dahil ang alam ko, pareho lang kami ng pinaniniwalaan. Dahil lang doon, tuluyan mong itatakwil ang parents mo. Kevin, kasalanan sa Diyos ang gagawin mo. Alalahanin mo, sa kanila mo utang ang iyong buhay. Kasalanan nila kaya ako nagalit sa kanila. Ayaw nilang makinig sa akin. Saradong isip nila. Pareho ka magagalit, ha? Baka naman ikaw ang saradong isip. Kevin, Kasi hinatulan mo na agad ang taong tumulong sa'yo. Ganoong wala pa namang hatol sa kanya ang batas. Darren, anak? bakit kayo na pa rito? Sabik na kaming makita ka. Kaya nagpunta kami dito. Kumusta ka na? Ilang buwan ka lang hindi dumadalo sa bahay. Hindi ka rin nagte-text o tumatawag man lang. May sinabi na ako sa inyo noon, hindi ba? Darren, hanggang ngayon ba naman? Galit ka pa rin sa amin? Tapos na yun. Hindi ba pwedeng kalimutan na natin? Hindi kayo nakinig sa akin. Anak, yun ay dahil mali ka naman. Walang kasalanan ng kaibigan ko. Napatunayan na niya yon sa korte. Isa pa, tayo ay may kalayaang paniwalaan kung anong ibig natin. Bakit ka nagagalit sa amin? Pero hindi naman kami nagalit sa iyong pinanindigan. Kung nakinig kayo sa akin, maaaring hindi kami nabigo. Talaga bang mas mahalaga na sa iyo ang ibang tao kaysa sa amin ang mga magulang mo? Umalis na kayo. Marami pa akong gagawin. Darren! Halika na, Alita. Halika na. Umalis na tayo. Pinagsarahan na niya tayo ng pinto. Excuse me po. Oh, Bakit po nariyan kayo sa labas? Ay, galit sa amin ang anak namin. Kaya uuwi na kami. Ho? Kayo po ang parents ni Darren? Oo, hindi. Bakit po siya nagalit sa inyo? Femi, kanina pa ako dito sa inyo. Pero kanina ka pa walang tibo. Sumaba pakiramdam mo? Hindi. Nalulungkot lang ako. At nadidismaya. Bakit? At kanino ka nandidismaya? Sa'yo. Sa akin? Teka, hindi kita maintindihan. Nagpunta ako sa tinutuluyan mo kahapon. Dadalan sana kita ng baked macaroni. At naabutan kong lumuluha sa labas ng bahay mo ang mga magulang mo. Ha? At sa pagtatanong ko sa kanila, nalaman ko ang lahat. Karen,
ginawa sa kanila yun? Femi, umanig sina inay sa mali. Sa vice mayor namin. Kahit na nga alam ng lahat na may dinispal kong pera yun. Ang sabi ng mga magulang mo, napawalang sala na ang vice mayor ninyo. Bakit galit ka pa rin? O baka naman, dahil hindi kayo pareho ng sinuportahan. Nabigong sinuportahan ko dahil sa kanila. My God, Darren. Sinisisi mo sila dahil doon? Bakit? 2 points lang ba ang laman ng sinuportahan nila sa kandidato mo? Eh bakit ka ba nagagalit sa akin? Pareho lang naman ang partidong sinuportahan natin. Oo, totoo. Pero open-minded kami ni Mama. Hindi namin sisirain ang pakikitungo namin sa aming pamilya, kamag-anak at kaibigan dahil lang sa sinuportahan namin. Hindi niya kami alipin. Sana naman ganun ka rin. Hindi naman natin utang sa mga politiko ang ating buhay, kundi sa ating mga magulang. Tama ang mga sinabi mo sa kanya, anak. Oh, anong sabi niya? Hindi po siya kumikibo. Maya-maya nagpaalam na. Ay, nawa, magliwanag ang isip niya dahil sa mga sinabi mo. Dismayado po talaga ako sa kanya, Ma. Akala ko pa naman, mabuti siyang anak. Hindi pala. Biro niyo, pinagkaitan niya ng tulong ang parents niya dahil lang sa naiinis siya. Minsan talaga, anak, natatalo na silakbo ng damdamin ng tao. Kaya nga tayo na higit na nakauunawa, ang siyang dapat na magpaliwanag sa kanila. Tulungan natin sila na papagtagumpayan at labanan ang silakbo ng damdamin yun. Lita, nalulungkot ka na naman. Siyempre, hindi mo naman may aalis sa akin yun, Homer. Nasasaktan pa rin ako. Tuwing maaalala ko ang ginawa sa atin ni Darren. Yun din naman ang nadarama ko. Pero nagpapakatatag ako at umaasa na magliliwanag din ang isipan ng ating anak. Nay? Tay? Homer, si Darren narito. Darren, anak, Patawarin po ninyo ako, Nay. Tay, sa mga masakit na ginawa't sinabi ko sa inyo. Nadala po ako ng silakbo ng damdamin ko. Kinailangan pa ang ibang tao upang maliwanagan ako. Patawad po. Mahal na mahal ka namin, anak. Nay, Kahit nasaktan mo ang aming damdamin. Hindi ka namin matitiis. sapat na sa amin na hindi ka nagalit at nauunawaan mo na kami. muli ako nakadama ng saya sa aking damdamin nang magkaayos kami ng aking mga magulang. Nagkasundo rin naman kami ni Femi at ngayon ay kasal na kami. Bago ako matapos ng paglalahad, gusto ko lang tawagan ang mga nakikinig. Sana mahalin natin ang ating pamilya, lalo ng ating mga magulang, higit sa sino pa man. Ako po si Darren, ito ang aking buhay. Kung magiging mahinahon lamang ang mga mamamayan, mababawasan ang mga kaguluhan at hindi mababahira ng kalungkutan ang nadaramang kaligayahan. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Lionel Benamin, Chiquit del Carmen Amor, Julie Gaspi, Susan Robles, at Phil Cruz sa papel na Darren. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika Buboy Salonga, sa perbisyong teknikal Eric Lucero at Bong Villar. Creative Consultant Phil Cruz, Production Assistant Anching Cruz,
Ito'y mula sa panulat ni Selma Corporal Alcantara sa direksyon June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Kauna-unahan sa Pilipinas. Manila Broadcasting Company. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Magandang araw po mga kaibigan. Sa pagkakataong ito, maririnig niyo ang kasaysayan ng isang babaeng tumakas sa hirap, kaya muntik nang mapahamak. Siya ay si Nelly. 12 taong gulang ako noon nang pumanaw si inay. Makalipas ang 1 taon, muling nag-asawa si itay. Kaya kami ng kapatid kong si Tina naiwan kina lolo at lola. Sila na ang nagpaaral sa amin. Kaya naman, talagang nahirapan kaming lahat. Mang Crispin, Oo. Magandang dalago pa lang kumakatok. magandang umaga po. Mas maganda ka pa sa umaga, Nelly. Dala ko na po yung mga binili yung isda, yung bangos, dalagang bukid at saka lapu-lapu. Ba't ikaw ang nagdala? Kasi po may sakit si na Lola Conching tsaka si Lolo Tasio. Sa bagay, mabuti na rin ikaw ang naghatid ng mga ito. Oh, Nakita kita. Ha? Teka, ito. Kunin mo ito. 2,000? Naku, wala ho akong susukli dyan. Sa'yo na ang sukli. Alam kong kailangan mo yan. Ho? Naku, nakakaya naman po. Huwag ka nang mahiya. Ako naman ang kusang nagbigay niyan eh. At sana naman, huwag mo na akong tinatawag na Mang Crispin para hindi nakakailang. Alam mo, napakaganda mo, Nelly. Hindi bagay sa'yo magtinda ng isda. Ha? Didiretsoy na kita. Noon pa, gusto na kita. May damdamin na ako sa'yo. At kung papayag kang pakasal sa akin, pagiginhawain ko ang buhay mo. Maging ang pamilya mo. Sinabi niya yun sa iyo, Apo? Opo, Lola Conching. Nagulat nga po ako. Abay, lokong ina. 55 na siya at ikaw naman 20 anyos lang tapos liligawan ka? Aba, Ang haba po kasi ng hair ni ate, Lolo Alam ko, Tasyo. anong mahaba. Kaya nakaka-attract ng rich eh. Ito talaga, Tina. Anong sabi mo sa kanya, Nelly? Sabi ko po, wala pa sa isip ko yung ganong bagay. tama yun. Napakabata mo pa pagkatapos. Pero, sabi po niya, kung pakakasal daw ako sa kanya, giginawa tayong lahat. Oo, Opo. magagawa niya talaga yun. Kasi, mayaman na matandang yun eh. Ay, ate, pag pumayag ka, sabihin mo, bigyan ng maayos na bahay si na Lola. Aba. Pati tindahan at bigasan. Hoy, Tina, ano ka ba? Eh, si Mang Crispin naman po nag-alok, Lola eh. Eh, di sabihin na natin ang gusto natin. Kung magkakaroon kayo ng tindahan at bigasan dito, matutulungan ko kayo sa pagtitinda. Oo nga. Hindi na rin ako magtitinda ng isda. At saka, makakapag-aral na ako sa kolehiyo. Ako, nanginis na pang mga mata mo. Huwag mo sabihin pakakasal ka sa taong yun. Ilang buwan pa lang siya dito sa lugar natin. Hoy, tama ang lolo mo, Nelly. Aba, At saka isa pa ha, may mali na pakasal ka sa isang tao upang makatakas lamang sa kahirapan. Dahil sagrado ang kasal, Kasi Apo. po, Lola, naisip ko, biyaya na yung lumalapit sa akin. O di po ba dapat, huwag ko nang palagpasin? Ano ang iniisip ng maganda kong misis? Ay kasi akala ko, Crispin,
1 linggo lang tayo dito sa Bataan. 3 linggo na tayo rito. Kailan ba tayo babalik sa Maynila? Hindi na tayo babalik doon. Ha? Dito na tayo. Maganda naman at malaking bahay ko rito. Pero, hindi alam nila, Lola, na dito na tayo titira. Kasi sabi mo, doon sa bahay mo sa Quezon City lang. O, di sabihin mo na lang sa kanila. Ha? Tawagan mo. May cellphone ka naman. At saka hindi mo na sila dapat isipin. Bakit? Dahil binigyan ko na sila ng bahay at kabuhayan. Pati kapatid mo, binigyan ko rin ng halagang magagamit niya sa kanyang pag-aaral. Kaya ako na lang ang dapat mong asikasuhin ngayon. Ang gusto ko sana mag-aral sa kolehiyo. Kasi pangarap ko rin na makatapos ang pag-aaral. Di ba sabi ko, ako lang ang dapat mong asikasuhin? Ako lang. Lola, bakit hindi nyo ginagalaw ang pagkain nyo? Oo nga naman, Kuching. Masarap itong niluto ni Tinang ginataang tilapia, oh. Sige na, kain na. Naaalala ko si Nelly. Oh, bakit? Malayo na siya sa atin. Andun, sa Bataan na. Ay, nako. Wala na tayo magagawa pa roon. Dahil may asawa na ang ating apo. Pero naisip ko lang po, bakit kaya nagbagong isip ni Kuya Crispin? Bakit mas ginusto pa niya doon sa Bataan? Naisip ko rin yan, Tina. Uy, baka naman may negosyo na siyang bubuksan doon. Ipanalangin na lang natin na walang maging problema si Nelly, ha? Maging sa kanyang asawa. Sakripisyong kanyang ginawa para maiahon tayo sa hirap. At kawawa naman siya kung siya'y mapapahamak. Ay, nako. Nakakapagod ang biyahe. Pero okay lang. Masaya naman yung birthday party ng kaibigan mo eh. Crispin, matagal mo na bang kaibigan si Gaspar? Kaya pala, Ha? lahat ng sabihin niya, hagal pa ka ng tawa. Oh, Ang harot mo. sobra ka naman. Sakit mong magsalita. Para sa'yo, harot na ba yun? Oo, ang harot mo. Dapat sana pumurmal ka lang. Uy, kaya lang naman ako sumasagot at tumatawa pag binibiro ako. Kasi nga, kaibigan mo sila. Ayoko nang may masabi sila sa atin. Aray ko? Tuwirang ka pa. Dahil lang doon sinampal mo na ako? Kakakasal pa lang natin, ganito ka na? Dahil hindi ko gusto ang ginawa mo. At ang pangangatuwiran mo sa akin. Mula ngayon, hindi na kita isasama sa mga pupuntahan ko. Dito ka na lang sa bahay. Salamat naman at nag-video call ka, ate. Wala dito si Crispin ngayon. Kaya sinamantala ko yung pagkakataon na tumagang kayo, Tina. Bakit? Hindi ka ba maaaring tumawag pag nariyan siya? Lolo Kuching. Ate, bakit malungkot ka? Oo nga naman, Apo. May problema ka ba kay Crispin? Lola, napakaseloso niya. Gusto niya, siya lagi aasikasuhin ko. Ano? Nananakit din. Kahit na nagpapaliwanag lang ako, bigla akong sasaktan. Eh kung ganyan siya, iwan mo na siya, ate. Huwag kang magtiis sa kanya. Tina, hindi yun ganun kadali. Kasal kami. At marami siyang naibigay sa inyo. Sabihin mo, sinusumbat ba niya mga yun sa'yo? Aray! Bakit mo ko sinuntok, Crispin? Wala naman akong kasalanan,
Hindi ba sabi ko, kapag narito ako, wala kang ibang aasikasuhin kundi ako? Inaasikaso naman kita! Hindi mo lang ako nakita sa loob ng bahay dahil diniligaw ko yung tanim ko mga bulaklak. Sinungaling? Aray ko! Kunwari lang na nagdidilig ka. Pero ang totoo, nagpapacharming ka sa lalaki mo. Bakit ba ganyan? Bakit ka ganyan? Ang dumi-dumi ng isip mo. Nakapirmi na nga ako dito sa bahay, naghihinala ka pa rin sa akin. Dahil marumi kang babae. Hindi totoo yan! Ikaw lang ang lalaki sa buhay ko. Katulad ka rin ng dalawang naging asawa ko. Pinagbili ang sarili sa akin. May asawa ka na? Oo, noon. Pero wala na sila ngayon. Bakit mo nilihim sa akin? Hindi naman importante sa iyo yun. Ang mahalaga sa iyo, pera. Para makaahon kayo sa hirap. Crispin! At dahil nabili na kita, susundin mo ang lahat ng gusto ko. Huh? Naintindihan mo? Kung braso ko na nasaktan ako! Sagutin mo ang sinabi ko. Oo! Yan. Ganyan. Sige, maligo ka na. Bilisan mo! Umalis na naman si Crispin. Hindi ko alam kung kailan babalik. Pagkatapos niya akong saktan at gamitin. At ngayon, talagang nakakulong na ako dito sa bahay niya. Dahil hindi niya na ako pinayagan magpunta kahit sa tindahan. Ayaw niya ako lumabas. Hindi ko na rin matawagan si Tina. Dahil kinuha niya yung cellphone ko. Sana pala hindi na lang ako nagpakasal sa kanya. Maling-mali ako. Maling-mali. Amore, umiiyak kayo? Francis, sabi mo sa akin, gaano ka nakatagal nagtatrabaho kay Crispin? 10 taon na, ma'am. Ha? 21 ako nang magsimulang magtrabaho kay Sir. O, di kabisado mo ng ugali niya. At siguro, alam mo rin yung tungkol doon sa dalawang nauna niyang asawa. Alam mo na pala ang tungkol sa kanila. Ngayon ko lang nalaman nga. Hindi ka dapat nagpakasal sa kanya eh. Masama siya. Sabihin mo nga sa akin, nasan ba yung mga naging asawa niya? Nasaan sila? Napakaseloso ni Sir Crispin. Yun ang dahilan kaya ang mga babaeng yun Ay ano, Francis, sige tuloy mo. Pinatay niya mga yun. Ano? Oo, inilagay sa drum ng semento at ibinaon sa likuran ng bahay na ito. Oh, Diyos ko! Di! At ikaw, kasabot ka niya sa ginawa niya? Hindi. Driver at boy lang niya ako dito. May mga tauhan siyang inuutusan. Alam niya may hinalog ko eh. Ay, Diyos ko, baka patayin din niya ako. Tumakas ka, Nelly, habang may panahon pa. Paano gagawin ko? Paano yun? Masusundatin niya ako. Hindi cellphone nga, wala na rin ako. Francis, magtulungan tayo para matapos na ang kasamaan ni Crispin at para makawala na rin tayo sa kanya. Bakit wala rito sina Francis at Nelly? Saan nagpunta mga ngayon? Walang yaka, Francis. Inagaw mo sa akin ang asawa ko. Papatayin din kita. Papatayin ko kayong dalawa. Crispin Montenegro, Sino kayo? mga pulis kami. Iimbitahan ka lang namin sa aming presinto. Bakit? May reklamo sa inyo ang asawa mo. At ang maging ang tawa ninyo si Francis. Makulang yan. Pinagtulungan ako. Hindi. Hindi ako sasama sa inyo.
Huwag kayo lalapit sa akin! Lola Conching, bakit po malungkot kayo? Hindi lang akong nalulungkot, Ina. Maging ang iyong lolo Tasio. Nag-aalala kami ng iyong lolo sa iyong ate. Ilang linggo na kasi siyang hindi tumatawag sa atin. Lagi ko nga pong kinukontak ang cellphone niya pero ayaw nang mag-ring eh. Ano na kaya nangyayari sa kanya? Ako ano nang ginawa sa kanya ng Crispin yun? Naku, huwag naman po sana, Lola. Kawawa naman ang ate ko. Lola! Ate Nelly! Apo, paano kang... Patay na po si Crispin. Ano nangyari, ate? Inimbitahan siya ng mga pulis para sumama sa presinto. Pero sa halip na sumama, binunot niya ang kanyang baril. At nagbaril siya sa sarili. Ay, Diyos ko. Naguguluhan ako. Ano ba kasalanan niya para puntahan ng mga pulis? At saka, bakit siya nagpakamatay? Kukwento ko lahat sa inyo yan. Pero gusto kong malaman nyo, ang laki ng pasasalamat ko sa Diyos. Dahil bagamat nagkamali ako sa pagpapakasal kay Crispin, hinulungan pa rin ako ng Diyos upang makalaya sa isang kriminal. Maraming taon na ang lumipas nang maganap ang pangyayaring yon. Pero dahil doon, mas naging maingat ako. Katunayan, kahit na 30 anyos na ako, wala pa rin akong asawa. Ako po si Nelly. At ito ang aking buhay. Ang kahirapan ay bahagi na ng buhay. Hindi ito dapat tinatakasan. Sa halip, ito ay dapat harapin ng may kahinangunan, katatagan at katalinuhan. Mga nagsiganap, Susan Robles, June Legaspi, si Kid Del Carmen Amor, Lionel Benamin, Phil Cruz at Rosana Villegas sa papel na Nelly. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia. Sa musika, Buboy Salonga. Sa perbisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Villar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon, June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Kauna-unahan sa Pilipinas. Manila Broadcasting Company. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Maririnig ninyo ang kasaysayan ng isang dalagang naging matalino sa pagharap sa kanyang damdamin. Siya ay si Lynette. Wala na kaming ama ni Ate Nelly. May asawa na siya at doon na sa Maynila naninirahan. Kaya kami na lang ni Inay ang naiwan sa probinsya. Pero umanaw din si Inay pagka-graduate ko ng college. Mula noon, kina-ate na ako pumisan. Sarap palang mag-bake ng cake ni Lynette. Totoo, Kuya Leandro? Oo, sabi. Okay na mo naman hanggang ngayon. Yan, makain pa rin ako. At lagi na tayong makakakain ng mga binake niya. Dahil nga, lagi na nating makakasamang kapatid ko. Yun. Okay na okay sa akin yun. Thank you, Kuya.
Hindi ka naman dapat magpasalamat. Kapatid ka ng asawa ko, kaya dapat tulungan ka namin. Tama ang Kuya Leandro mo, Lynette. Isa pa, patatanggihan ko ba naman ang maganda kong hipag? Ay! Kuya, dumating ka na pala. Uy, ano, kumusta ang maganda kong hipag? Okay lang. Tinutulungan ko si ate sa mga gawaing bahay dito. Ganun ba? Kasi sa makalawa pa naman yung umpisa ko sa office na papasukin ko. At dahil dyan, may pasalubong ako sa'yo. Huh? Eto. Wow! Chocolates! Uy, kuya, mamahaling yun, no? Okay lang yun. May pera naman ako eh. Ay, thank you! Lynette. Huh? 3 ang chocolates na yan. Oh, Ibig sabihin, ginawa kong 3 para may makain ka ng paulit-ulit. ating gabi na. Pero, di pa rin ako dalawin ng antok. Kahit na ayokong isipin, pilit na pumapasok sa isip ko si Kuya Leandro. Ay, bakit mo ganito? Parang sobra akong attracted sa kagapuan niya. At lalo ako nahuhulog sa kanya. Dahil ang sweet-sweet niya sa akin. Pero, mali ito. Dahil asawa siya ni Ate Aleli. Bakit naman hindi ka makakasamang mag-snack sa amin? Sandali lang naman tayo ni Digna. Ay, siya nga naman, Lynette. Don't tell me, ha? Susunduin ka uli ng bayaw mo. Oh, ganun na nga, Jimbo. Igno. Bakit ba lagi ka na lang sinusundo ng bayaw mo? Ha? Oo nga. Hindi ka na naman bata. Naalala lang niya ako, no? Alam kasi nila, ni ate na hindi pa ako matagal dito sa Maynila. Kaya pinayagan siya ni ating sunduin ako palagi. Uy, girl, Ano? huwag kang magagalit, ha? Bakit? Hindi rin tama na maging super close kayo ng bayaw mo, ha? Bakit nga? Baka isa sa inyo ang ma-fall or baka parehas kayong ma-fall in love sa isa't isa. Tama si Digna, Lynette. Mm. Tao lang kayo. Maaaring matukso. At ikaw, babae ka. Kaya dapat mas maingat. Di ba, Digna? Correct! Kaya, girl, dumistansya ka rin. Ang mas mabuti kung kay Jimbo ka na lang mapapalapit. Kasi binata ito eh. Pero yung Kuya Leandro mo, mahirap yun. Kasi asawa siya ng ate mo. Lynette, natagalan ka yatang Oo, lumabas. kuya, pasensya na ha. Kinausap pa kasi ako nung ibang office mate ko eh. Nasaan na yung kotse mo? Nandun sa kabilang side itong building. Oo. Marami kasi nakapark dito. Punta na lang natin. Okay, sige. Halika na. Teka, kuya. Yung bewang ko, huwag mo ko hawakan. Ha? Baka mamaya kung anong isipin ng mga makakakita. Lalo na yung mga office mate ko. Asawa ka pa naman ng kapatid ko. Tatawid lang kasi tayo kaya... Kaya ko pa, Kuya Leandro. Kahit di mo ko hawakan. Iyon ang problema ko din. Naku, yan ang nga bang inaalala ko noon pa, Day. Nagkaka-feelings ka na sa bayaw mo. At mukhang ganun din siya sa'yo. Ayoko naman ito eh. Gusto ko naman siya iwasan eh, pero paano? Pareho kami nakatira sa iisang bahay. Girl, umalis ka na kasi doon. Habang hindi pa huli ang lahat. Humanap ka ng ibang matitirahan. Ano sasabihin ko lalo na kay ate? Ayoko makalata siya eh.
Ayoko masaktan ko, ate ko. Ay, naku, girl. Mag-isip ka ng reason. Yun. Ay, kung ayaw mong masira ang buhay mo, Day, maging ang pagiging magkapatid niyo ng ate mo. Ay, oo, sige, Lynette. Ay, naku! Yun lang pala eh. Maraming salamat po, Tita Laura. Mabuti nga yun nang may makasama ako dito. Ano, hindi ako gaano malungkot. Nalulungkot po pala kayo dito, Tita. Oo naman. Eh kasi nga yung dalawang pinsan mo parang nasa ibang bansa na. Kaya talagang matutuwa ako kung makakasama kita dito. Uy, ano bang meron? Bakit ang daming pagkain natin ngayon? Parang despedida raw ito ni Lynette. Ha? Despedida? Bakit, Lynette? Mag-a-abroad ka ba? Ay, hindi, kuya. Lilipat na ako sa bahay ni na tita namin. Si Tita Laura. Bakit? Kasi kinausap niya ako na doon na tumuloy sa kanya. Para naman may kasama siya. Nasa abroad na kasi yung mga anak niya eh. Mabait ang tiya namin yon, Leandro. Isa pa, walking distance lang doon ang office ni Lynette, kaya okay lang din sa akin. Kung ganun, hindi ka na pala namin makakasama. Ay, sandali. Kukunin ko nga pala yung ginawa kong dessert natin. Excuse na nga. Okay. Lynette, pwede ko bang makuha ang cellphone number mo? Para naman makakwentuhan pa rin kita kahit naroon ka na. Ay, naku, sorry kuya. Pasensya ka na. Ha? Pero mas mabuti kung kay Ate Aleli ka makikipagkwentuhan. Siya yung may karapatan sa panahon mo. Aleli, bakit ganyan ang itsura ng mukha mo? Parang pasamon daigdig ah. Dumating na ako. Narito na ako. Bakit mo nagawa sa akin to, Leandro? Naging tapat naman ako sa'yo. Pinagsilbihan kita. Teka, ano na naman bang drama yan, Aleli? Hindi ka na makakapagkaila sa akin. Nakita ko kayo kanina ng babae mo. Pumasok kayo sa motel. Ha? Nung unang nang babae ka, pinatawad kita. Ngayon inulit mo na naman. Ang sumumutulag ka. Aleli, I'm sorry. Pagod na ako sa pag-unawa sa'yo. Pagod na ako. Yung palang dahilan. Kaya kahit narito tayo sa park, matamlay ka. Nagkahiwalay palang ate mo at ang bayaw mo. Oo, Jimbo. Awang-awa nga kami ni Tita Laura sa kanya eh. Kaya nga yung ginawa ni Tita, pinatira na rin si ate at yung pamangkin ko dun sa bahay niya. Eh, paano yung bahay nila ng bayaw mo? Kauupahan ni ate para daw meron silang panggastos na mag-ina. Mabuti na lang pala. Sinunod mong payo ni Digna. Nakaipos ka sa babaero mong bayaw. Oo nga. At nagpapasalamat din ako sa Diyos at sa iyo. Dahil pinapaalalahanan mo rin ako. Lynette, ayokong mapahama ka. Mahalaga ka sa akin dahil nga mahal kita. Pero Jimbo, gusto ko pa sanang pag-aralan ang damdamin ko bago ako pumasok sa isang relasyon. Okay, maghihintay ako. Ang importante, ngayon ay mas may chance na ako. Nagbunga rin ang paghihintay ni Jimbo. Dahil ngayon, kasal na kami. Ako po si Lynette at ito ang aking buhay. Mapagtatagumpayan ang tukso kung ang tao ay magiging matatag
at matalino. Mga nagsiganap: Jeneline de la Cruz, Susan Robles, Maynard Landicho, Phil Cruz, Jonel Benamin, at Rosana Villegas sa papel na Lina. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia. Sa musika, Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Muyar. Creative consultant, Phil Cruz. Production assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon, June Martin Ligaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Kauna-unahan sa Pilipinas. Manila Broadcasting Company. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Magandang araw po mga kaibigan. Maririnig natin ang kwento ng isang misis na matagal na nagtiis sa ugali ng kanyang masungit na biyanan. Siya ay si Marieta. Maaga akong nag-asawa. At dahil wala pa kaming sariling bahay, nakipisan muna kami sa pamilya ng mister ko. At mula noon, nabuhay na ako sa ilalim ng anino ng aking biyanang iba ang tabas ng dila at iba rin ang pag-uugali. Marieta, ikaw na naman ang naglaban itong mga damit, ano? Di ba sinabi ko naman sa'yo, dapat, hanggat hindi nawawala ang bula sa tubig, banlawan mo ng banlawan, para siguradong kapag natuyo, mabango. Hindi nga gaya nito, oh. Nako, amoy panis na damit. Ay, susuot ito ng asawa mo sa opisina. Tapos kapag pinawisan, mangangamoy. Ay, nako, ay ano na lang ang sasabihin ng mga katrabaho niya. Ganon din doon sa mga anak mo. Ano? Maayos naman po ang amoy na ya. Anong maayos? Mabango na ba sa'yo ang ganitong amoy, ha? Nako tanggalin mo mga yan sa hangir. Lalabang kuli. Nay, kailangan na mag-aama ko mga damit na ito. Anong susuotin nila bukas? Ay, di humingi ka ng pasensya sa kanila. Kasi, hindi ka marunong maglaba. Nay! 50 anyos ka na, hindi ka pa rin naasahan sa mga gawain dito sa bahay? Yan na nga lang ang gagawin mo. Hindi na ikaw yung naghahanap buhay para sa pamilya nyo. Ay, nako! Akin na yung mga damit na yan. At nang malabang ko na para matuyo na. Ba't di ka pa natutulog? Rene, pagod na ako. Pagod? Bakit? Marami ka bang ginawa maghapon? Pagod na ako kay nanay. Pagod na ako makisama sa kanya. Ay, ako. Nagtalo na naman ba kayo? Bumukod na kasi tayo. Ano? Ngayon pa tayo bubukod, tayo lang naman ang nakatira rito sa bahay. Pwede ba iiwan dito mag-isa si nanay? Mula noon hanggang ngayon, wala na akong ginawang tama sa paningin niya. Lahat na lang napapansin niya. Yung pagluluto ko, paglilinis, pati pananamit ko. Ay kanina, yung paglalaba ko na naman ang pinuna niya. Siya na lang palagi ang tama, siya na lang ang palaging magaling. Naku, Marieta. Hindi ka pa rin ba nasasanay hanggang ngayon kay inay? Ilang dekada na kayong magkasama. Hindi mo kasi ako nauunawaan eh. Kasi iba naman ang trato sa'yo ni nanay. Ay, naku, tama na. Pagod ka lang. Mabuti pa matulog na tayo, ha? Sige na, tulog na. Kung ayaw mo maghanap ng malilipatan natin, ako ang maghahanap.
Good morning na. Ay, apa! Halika na, mag-almusal ka na rito. Nagluto ako ng paborito mo, Obed eh. Wow! Ayos ka talaga, Lola. Anong almusal natin, La? Oy, mabutit gising ka na. O, ayan na. Nagprito naman ako ng tinapa para sa iyo. Alam mo, the best ka talaga, Lola. Oh. Alam mo talaga yung paborito ko. Ay, syempre naman. Pwede ko bang makalimutan yan? O siya. Maupo na kayo at Ay, kumain. thanks, La. Ikaw, La. Sabayan mo na kami. Ay, mamaya na ako. Sabay na kami ng mama niyo. Archie! Ma? Wala saan ang motor ng papa mo, ha? Oo. Hinihiram mo na naman sa mga barkada mo? Isosoli naman nila yun mamaya eh. Ay, susul. Aray ko! Sinabi ko sa'yo, huwag mong ipapahiram kung kani-kanino. Ay, teka. Marieta, nakita mo lang kumakain ng bata? Bakit ngayon mo kagagalitan? Nay, huwag kayong makikialam dito. At bakit hindi ako makikialam, ha? Sinisingalan mong bata na sarap ng pagkain. Tingnan po ako. Bakit hindi mo muna patapusin sa pagkain yung anak mo bago mo pagsabihan? Kaya ha? lumalaki suwail itong mga apo nyo eh. Kasi kinukonsente ninyo. Ano? Anong sinabi mo? Ma, Lola, tama na. Ma, tama si Lola. Mamaya niyo na po paggalitan si Archie. Nakakawalang gana eh. Isa ka pa eh. Magsama-sama kayo. Aray ko! Ikaw kasi. Ano ka ba? Paninga ka kasi ng araw. Anong? Tama na yan. Sige na, kumain na kayong dalawa. Ako nang bahala sa mama niya. Kakausapin ko siya. Kumain lang kayo dyan. Kanina ka pa raw hindi kumakain, sabi ni inay. O eto, pinadalang ka ng hapunan. Hindi ako kakain. Marieta. Hindi ako kakain hanggat hindi tayo lumilipat ang bahay. Ano? Ayoko na sa bahay na to. Ilang ulit ko bang sasabihin yan sa'yo, ha? Ayoko nang mabuhay na sunod-sunuran sa anino ng nanay mo. Kahit mga anak ko, hindi na ako pinakikinggan dahil sa kanya. Lagi na lang ako ang mali. Lagi na lang ako ang may pagkukulang. Puro na lang yung pagkakamali ko, nakikita niya. Hindi totoo yan. Ayoko na nga rito. Bakit ka sumisigaw? Pagod na ako makisama sa nanay mo. Marieta! Ngayon mamili ka. Ako o yung nanay mo. Ano? La, anong ginagawa niyo dito sa may pinto ng kwarto ni Papa? Ay, wala. Ay, ihahatid ko sana itong isang basong gatas sa mama niyo. Ay naku, ako na lang iinom na to, La. Ayaw naman ni Mama ng gatas. Akin na. Ay, ang sarap. Ikaw na lang ba maghuhugas nito, La? May tatapusin pa kasi akong trabaho eh. Oo. Sige, ako na. Salamat, La. Sige na. Tapusin mo na yung ginagawa mo. Ay, sino kaya ang pipiliin ni Rene sa aming dalawa? Paalisin na ba niya ako rito sa bahay? O baka sila ang umalis? Ay? Anak? Bakit parang tulala kayo? Ha? Ay, wala. Kinain ba ni Marieta yung pagkain dinala mo kagabi? Opo. Ay, mabuti naman. Eto nga po pala. Pera? Eh, bakit? Ako, baka pamasahe ko ito para umalis na ako dito sa bahay. Nay, pang-grocery ho yan. Kaya na muna mag-grocery. Pang-grocery? Opo. Ay, sige. O, paano? Alis na po ako. Ay, sige. Mag-iingat ka, anak, ha? Eto nga pala. Baunin mo itong saging para meron kang panghimagas mamaya. Salamat, Nay. Oo, ayan. Aray? Ay, bakit? Tsaka,
Namumutla kayo. Uy, kasi bigla akong tumayo. Medyo nahilo ako eh. Sige na, ayos lang ako. Sigurado ba kayo, Nay? Oo, ayos na. Nay! Stroke. Na-stroke ang nanay niyo. Stroke. Obserbahan pa natin siya pero may posibilidad na maparalyze siya. Diyos ko. May iniinom ba siyang maintenance? Mariata, may iniinom bang gamot si nanay? Ha? Hindi ko alam. 70 years old na ang nanay mo. Naipa-check up mo na ba siya dati? Hindi po, Dok. May mga nasasabi ba siya sa inyong nararamdaman niya, gaya ng pananakit ng ulo, pagkahilo? Mariata, Mukhang wala naman po. bakit ba hindi mo alam? Ikaw ang laging kasama ni nanay. Wala naman. Puro kasi sarili mo iniisip mo. Hindi mo man lang napapansin kung may problema ba si nanay? O kung may nararamdaman ba siya? Nay, patawarin niyo po ako. Tama si Rene. Napakamakasarili ko. Mula noon, palagi ako umaasta na parang biktima. Parang aping-api. Sarili ko lang ang iniisip ko. Sarili ko lang ang nakikita ko. Pero kanina, habang inaalala ko yung mga panahong magkasama tayo, wala ka namang sinabing mali. Oo, lahat napupuna mo dahil gusto mo matutunan ko kung paano gawin ng tama ang mga bagay-bagay. Pero hindi ko nakikita ang layunin yung yun. Kasi itinatak ko na sa isip ko na kontrabida ka sa buhay ko. Sorry, Nay. Sorry. Ngayon ko lang ito napagtatanto. Nay, gumising ka na. Gumising ka na. Para kahit paano, makabawi man lang ako sa'yo. Patawarin mo ko, Nay. Patawarin mo ko. Hoy, Archie! Archie! Uy, gumising ka dyan. Ano ka ba? Bakit pa, ate? Alam mo, tulog ka ng tulog dito sa ward ni Lola. Tingnan mo. Ilalanggam na yung mga pagkain. Hindi mo man lang inaayos. Alam mo, kapag nagising si Lola at nakita na niya, ako, pumapagalitan ka. Ano ka ba? Napuyat ako kagabi. Napuyat ka. Kaka-cellphone. Oo na, ayusin ko na ito. Ay, si Lola. Lola? Gising ka na, Lola? Marieta. Si Mama. Tinatawag niya si Mama. Tawagin mo si Mama, dali. Nay, gamot niyo po. Akin na. Eto po. Humawa kayo sa braso ko. Iaangat ko kayo sa higaan para mapreskohan ang likod ninyo. Marieta.
Nay. Salamat. Salamat? Saan po? Sa pag-aalaga sa akin. Ako, wala pa nga po ito sa lahat ng ginawa ninyo para sa akin. Nay, patawarin ninyo ako sa lahat. Sa lahat ng pagkukulang ko sa inyo. Pangako, aalagaan ko kayo ng mabuti. Para kahit paano, makabawi man lamang ako sa inyo. Tsaka, gusto ko rin ang magpasalamat sa inyo. Mula nang dito ako tumira sa bahay, kayo na ang naging magulang ko. Kayo na ang naging gabay ko. Patawarin niyo ko kung hindi ko yun na-appreciate noon. Ngayon ko nauunawaan lahat ng ginagawa niyo para sa akin at para sa pamilya ko. Maraming salamat, Nay. Nakakalungkot dahil pakiramdam ko huli na bago ko napagtanto ang lahat ng mga ginawa ni Nanay para sa akin, sa amin, ng mga anak ko. Pero nagpapasalamat pa rin akong nabigyan pa ako ng pagkakataong makabawi sa kanya kahit paano. Madalas, masyado nakasentro ang atensyon natin sa ating mga sarili. Kaya hindi na natin nakikita ang kabutihang ginagawa ng ibang tao para sa atin. Ako po si Marieta. At ito ang aking buhay. Iba-iba ang paraan natin ng pagpapakita ng pagmamahal sa ating kapwa. Gayunpaman, makita sana natin ang totoong intensyon ng bawat katagang sinasabi sa atin ng ibang tao. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Jun Legaspi, Phil Cruz, Laika Barista, Jonel Benamin, at Chiquit del Carmen Amor sa papel na Marieta. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutia. Sa musika, Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Boyar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. Sa direksyon, June Martin Legaspi. Ito ang aking buhay.